Pinuri. Pare, bilis. Sana mahuli na yan, pare. Yan na mga tupay, oh. Yun. Oh, yun. Kremduri nga. Good morning mga tupay. Welcome back muli sa ating YouTube channel mga tupay. Dito naman tayo ngayon sa ating pamimingwit ngayon mga tupay. At ang kasama ko ngayon si Daddy at si Kuya Boy. Tatlo kami ngayon mga tupay. Doon sila mga tupay sa likod. Kanya-kanyang pwesto mga tupay. Kanyang sa payong dahil sobrang init ito ngayon mga tupay. Dito pa lang kami ngayon sa lecture mga tupay. Sa Bikutan. Yan o. Yan sila mga tupay o. Kanya-kanya kami ng payong yan o. Grabing init ito mga tupay. Bingwit pa mo mga tupay. Ayan. Nagpapakita ako sa inyo mga tupay dito sa lecture mga tupay na may Bikutan. Laki pala ng lawa dito mga tupay oh. Sila oh. Hili kasi sa bingwit yan kahit mainit hala. Ayan mga tupay oh. Yun grabe ang ganda dito mga tupay ah. Maganda yung spot dito mga tupay. Lawak ng lawa dito mga tupay. Tubig tabang ito mga tupay. Yan o. Lecture. Ayun, nandun sila. Ayun o. Ayun sila mga tupay. Grabe pa yung init-init. Kung wala ka payo mga tupay, sigurado sunog ka talaga sa init. Uy, ano yan? Huli? Para mabali yung pamingwit mo kuya. Ayusin mo naman yung payong mo. Nasa labas ka ng payong eh. Kuya Boy mga tupay niya, sabit pa. Pangilang sabit na yan? 5. Pang-5 sabit na? Ay grabe. Putol. Oh. Oh, nadala mo na naman. Grabe ang tibay ng ano mo ah. Lain mo ah. 30 kilos to eh. Ha? 30 kilos. 30 kilos. Pang tuna yata yan ah. Oh. Parang nadadala mo yung sinabitan ah. Grabe ang tibay ng line. Yan na. Ano kaya yan? Palagay mo kuya. Basura. Lubid na naman. Hoy, lubid. Grabe ah. Naputol pa yung lubid ah. Kaysa sa line mo ah. Tibay ng line ni kuya. Kaya? 30 kilos kaya. Ay, tibay pala yung line na yan. Yun oh. Lubid ya. Lubid mga tupay ah. Di kayang naputol yung line ni kuya. Tibay. Okay mga tupay, mga tupay, kaninang umaga pa kami dito mga tupay. Ang huli ko ay 3 kay pare. Ewan ko kung ilan yung huli ni pare. Puro tilapia mga tupay, pero hindi kalakihan mga tupay, maliliit lang. Yung mga gustong pumunta pala dito sa lecture mga kapwa ko anglers, wag muna siguro ngayon kayo pupunta rito dahil walang ganong kagat dito, tsaka mababa kasi yung tubig mga tupay. Kaya hindi kagandahan kung pupunta kayo dito dahil wala pa talagang huli. Nung oras na magka-alas 11 na yata, mula umaga pa kami mga tupay. Pero yung huli ko ay 3 piraso pa lang, puro tilapia, maliliit pa mga tupay. Kaya kung pumunta kayo dito ay talagang huwag na kayo umasa na makaka-harvest kayo ng marami. Kaya wala pa ganong kagat talaga dito. Tsaka kung lumot naman, wala pang lumot dito.
walang lumot mga tupay, kaya wala kayong choice na magpain kayo ng lumot. Wala, saan kayo kukuha ng lumot dito? Wala. Ang pain namin dito mga tupay ngayon ay bulate. May kakagat naman pero talagang tiyaga lang talaga. Okay mga tupay, yan, papakita ko na lang sa inyo mga tupay kung madadagdagan pa yung huli namin mga tupay. Grabe init. Kaya kailangan din pumunta kayo dito mga tupay, kailangan may dala kayong payong. Okay mga tupay, yun na nga mga tupay. Lakas na ng hangin dito, sobrang lakas ng hangin, sobrang init pa. Lipat muna kami ng pisto mga tupay dahil medyo walang kagat talaga dito sa lecture mga tupay. Tignan mo yung alon mga tupay, yung lalaki na oh. Lakas na kasi ng hangin. Grabe na ang alon mga tupay oh. Wah! Ah! Ayan na pare oh. Wala pa talagang kagat dito mga tupay. Sa mga gustong pumunta dito sa lecture, talagang pag pumunta kayo dito, hindi talaga kayo makakarbi siguro dahil kami nga ay wala. Mga piraso lang, maliliit pa. Ito mga tupay. Isang kilo naman isa. Ayan ang huli namin mga tupay dito sa lecture. Kaya lilipat muna kami ng spot mga tupay kung saan makapasubukan natin na may mga kakagat doon. Mapadpad kami ng Guadalupe ngayon mga tupay, or sa may Tagig mga tupay pa. Kasi dito bikutan to pa rin, di ba? Tapos na ng bikutan to. Yan o. Sa mga gustong pumunta rito wag muna siguro kayo pumunta dahil baka mapagod lang kayo. Wala pang kagat dito. Kung lumot naman ang pain, wala ring lumot pa sa gilid. Yan o, wala kayo mapagkunan ng lumot. Okay mga tupay, lipat muna tayo ng spot mga tupay. Minuli. Ha? Yung ratang video mo. Hala, lumipad. Pare, releasean mo pare pag pag lumaban. Ay nakawala. Ay nakawala pa rin, pangilan na yun. Dore. Pangilan na yun pare. Kwek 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 kwek. Pangilan na yun, pangatlo. Pangatlo na yun. Lakas sumatak. Siguro nasa 5 kilo siguro yun. Huwag tayong mawala ng pag-asa. Mga katupay, dito kami ngayon napadpad sa Tagig. Sa may wayang pato kami ulit mga tupay. Napakababaw na talaga oh. Grabe. Ayan. Ulala. Kami ngayon napadpad mga tupay. Napakababaw na ng tubig dito mga tupay. Ayan na si pare, nandyan na sa parang hunasan. Pare oh. Ang dalawang barge mga tupay oh. Sobrang babaw ng tubig mga tupay. Ito yung dati naming spot mga tupay na lagi kami nakaka-harvest. Ngayon iwan ko lang kung makaka-harvest kami ngayon mga tupay. Yan, sana mahuli na yan pare. Malaki din yan pare. Malaki din yan. Sana makaho. Yan na mga tupay oh. Yun. Oh yun. Cream dory nga. Cream dory mga tupay. Cream dory. Malaki pa yan. Ha?
Lala! Nakadali din. Mas malaki yun pa rin yung mga nakaputol. Tatlo. Wala. Mas malaki yun kaysa dyan. Lala, nakaisa rin. Kahuli rin ng kenduri mga tupay. Pang-apat sana yan. Mga tupay oh. Oh, yan mga tupay ah. Kenduri. Pero yung tatlo kanina mga tupay nakakawala, di kinaya ng lahi namin, naputol. Tapos yung sa akin naka ano, naka bita siguro. Grabe. Tama, okay na rin, nakaisa na tayo. Meron pa yan pare. Ano na mga tupay, hapon na. Grabe yung pamingwit namin ngayon. Dalawang spot yung pinunta namin mga tupay. Doon kami sa Bikutan kanina mga tupay. Tapos wala rin kayong kagat doon mga tupay. Kunti lang yung huli namin. Kaya dito naman kami ngayon sa may Buayang Bato mga tupay. Barangay Buayang Bato yung dati namang spot. Ang kumakagat dito mga tupay ay mga kenduri mga tupay. Kaso lang yung apat na kenduri mga tupay hindi namin na naisampa sa ito sa ano mga tupay. Nakaputol yung dalawa. Tapos yung dalawa din nakawala, nakabigtas. Yung huli ko mga tupay hindi ko na videohan dahil natataranta na ako eh. Nakawala rin mga tupay, nakabigtas dalawa, tapos sa akin isa, kay pare isa. Tapos mayroon na namang kumagat, kenduri pa rin. Nakikita na talaga namin yung malaki kasi mga tupay eh, hindi kinaya ng ano, line, naputol. Yung sa akin din naputol din, hindi kinaya. Kaya yung huling kagat ni pare medyo maliit-liit lang, yun na iasampa ni pare yung sa kanya. Kenduri mga tupay. Sayang talaga mga tupay, grabe. Akala ko maputol na yung rod ko eh dahil sa bigat paghatak. Yun, di kinaya mga tupay. Nakaligtas siya mga tupay. Kasi yung taga kasi namin mga tupay, yung hook ay pagkilapia lang siya talaga siya mga tupay. May kaliitan siya. Kaya yung siguro na hook yun, kunti lang sa labi lang siguro, kaya nakabigtas siya mga tupay. Isang renduri lang yung huli namin ngayon mga tupay. Ayun, hapon na. Saka wala na rin kaming pain mga tupay. Kasi yung pinain namin mga tupay ay yung yung balot ng pag nagkano ka ng saging maruya, pagbalot nun, tawag nun. Fiktibo pala yun sa kenduri mga tupay. Yun mga tupay, uwi na kami mga tupay dahil hapon na ng mga tupay. Isang kenduri lang yung nahuli namin dito mga tupay. Kung naisampa sana namin lahat mga tupay, kung nahuli namin lahat, 5 sana mga tupay. Yung mga apat kasi malalaki, talagang hindi kinaya, nakawala siya mga tupay. May pare naputol yung ano niya, line niya naputol eh. Hindi niya naisampa. Yung sa akin din nabigtas, naputol din yung pangalawa eh, putol din. Hindi ko na video mga tupay, kaya po yung naghahatak kasi sa pamingwit ko eh. Kaya di ko na video. Yung dalawang sunod na yun, puro kenduri, hindi kinaya mga tupay. Nakaputol siya sa line. Hindi ko rin kasi alakalain na kenduri para yun. Kitang-kita ko na mga tupay, buhatin ko na lang sana. Nakaputol na. Okay mga tupay, hanggang sa susunod na lang natin pamimingwit mga tupay. At saka gusto mo na mamimingwit dito sa may Barangay Buayang Bato mga tupay. Yan. Talaga mababa yung tubig mga tupay, sa walang tilapia na kumakagat dito. Kaya kenduri yung mga kumakagat. Okay mga tupay, hanggang sa muli mga tupay. See you again sa my vlog, next vlog. Bye bye mga tupay. Balak ng hali ng bangkad dumadaan, oh. Oh, grabe. Bye bye mga tupay, bye bye.